Oh, itu. Happy Halo Vlog. I love it. So mga tol, i-react namin ngayon yung ano yun tol? First vlog ni First Ate. vlog. Dami nire-request ng mga tol, kaya gagawin namin ngayon mga tol. Sinabi mo pa. Simulan na natin tol. Wala na patumpik-tumpik pa. Kaiba yung buhok mo tol ah. Ano yan tol? Alawin tol. Alawin yung ganyan tol. Sinabi mo pa. Ito. Oh, kalibang mo lagi, bugi gini. Let's go. Ay, hinayang kita ang ko cellphone eh. 12 a.m. and Raz is in lots of pain. She's trying to get to sleep, but it's just not happening. Isa ito no? This is called the labour. Kanana na. So she's getting Ching na ba? regular contractions, she's in peaks of pain. Hindi na lalim. The OB Sakit na nga na. 14 sakit pa. Kita na lang, no? 14 yung sakita ng Di panganak. ba? Kita na wala na. Sinabi mo pa. 14 ang kita. Basta yung Kaya wala na. kita ko na yan. Hindi, kaya play. Hindi. Karili kay kuha na yung ibati. Kahit di na lalim. Is kita. Keep you posted with more. There you go, Raz. Dakuan tiyan eh. Okay. Slide. What can we do? Ilhan may sakit na rin ako. Nothing. Yeah, need some drugs. Gabi na isa. Bukod laon. 12:40 AM. Basta sa pag-antos. Muna ka ng anak, hindi na may muso ko binahan. Kaya Batik. Batik. buntis palanggaan. Siyang kabuan. Antos na kasigida. Inig panganak. Sakit na tingnan mga tol. Sobrang sakit na sa mukha ni ate. Kawa na mga tol. Kamang du. Oh, dulu ya. Pilihan ng sakit apa juga ya, Bang? Ay, anak maksud na si ate mo sa basundugon mo sa. Sakit siya yung tingin sa. Kanya din yan si ate mga tol pag may dalaw mga tol. Ano tawag nga? Dysmenorrhea. Dysmenorrhea na. Dysmenorrhea na. Tawag na. Kalupangan. Kailangan na tusiran mga tol. Ganyan talaga yan si ate. Ah, tusiran. Saya tahu ka na. Ako kasuwayan ng Skupan. Skupan din. Record ba? Tabas. Libang. Diet dan. Hindi, nakakang kuhan. Siyam na. ay ilihon na siya. Sana ka. Sana kasisi. Jam na sisi ma. Makina na motor ma. Kuan. Nagbasol ba? Ha? Nagsisisi. Ako kasama. Ay, tiray. Sisi ba? Nagsisi ba? Dili ba? Unsam na sisi nga tinuod. Nakasabay sa mga joke ni mama de. Kana unsam na yung babutang ma. Hawa ko kibaw na. Hawa mi anak. Wala na nga. Ikaw ka nga nakakadiri nga. Ikawas yung ika dito. Kuha na mga ingana. Binato na. Kuha ka. Mano, si Makin na. Nagawas dito na. Wala yung mananabang na. Sinabi tol. mo pa. Si Tol Mark mga tol. Lumabas na niya agad mga tol. Kahit wala pa yung ang tawag yan. Walang doktor-doktor. Labas agad. Lumabas agad mga tol. Tingnan nyo. Sobrang healthy. How you feeling, my love? Sobrang tigas ng ulo. You're in so much pain. Sobrang tigas ng ulo mga tol. Sadly, yeah. Now she's all relaxed. Ate. You're like, Pagwan ko sa oh, akin. Weds, anong masasabi? very, very well, thanks. Ayaw mo ka na yung si Kwan yan, si Tito Sabi Wits. mo sa itats na Di ba yung sabi? lumabas sa Time is Maganda si Sachi mo. Naganak si Sachi mga hotel. Sumabay. Si Wiwin yung taga-assist na. very relaxed.
Just chilling. May lumabas na itat sa lubot ni Atching. And a water break as well. So it's just a way to Nagiging get vlogger na rin si Dan mga tol. around. We're so tired. We are so tired. So far, so good. Ali, nandiyan mo 3 hours later. Look! Buwas na dito. Bata. She's like, what the hell am I? Hilag pa. Ilag sa kapil Dugay yate. sa kailak ang bata. Pahilak ko, may naman na. Tuwad mo na, diri. Sumasabay si ate sa pag-iyak mga tol. Patay, magawas. Tingka muna mga tol, lumabas si Sachi. Iyak na si ate mga tol. Lumabas na si Baby Ayla mga tol. Congrats te. Congratulations! Gawin na ate. Di pa yung ano? Ano na si ate ba na? Okay, Paano everyone, mga sakit? this Worth is it ang the newest mga sakit. member. Naputi Maybe kayo yung bata. Worth it lahat mga tol. Razor did an amazing job, didn't you, my love? Diha ka. She's really Ilan beautiful mo as na? well. Wala. Tilak po, tilak. Lagi? Butol, So she was only born 15 minutes ago. So it's fresh out of the oven and she's beautiful. You did great, my love. And I watched it as well. And it was scary. That was great. Look at how cute she is. Mommy. Remember? I kept singing things. She's like this, holding a camera up. Siya good ears as well, my love. Na, mura na sa taro, mura na butan. Mura nag-anam-anam ay ka ng ka, mura na naidugo yung nangsa. Mura na ni konti yung mga mura na dinilus pa. Copyright something, my love. Spot. Ang sayo natin mga tol. Siyempre. Iyak. 2720. What's that? 2720 grade. For the weight? Yeah. And the weight? The length is going to change because of the shape of the head. Mukha pa siguro sa ulo na. Oo. So at the moment it's Lambot siguro ng dito niya ng mga Hubon ba, hubon. Nandun pa yung scar. Ako kayo naghubon diri. 47 centimeters. Dagan ko sa dami ng buhok mga otol. Mana kay Daniel ng bata. Mana kay dahil sa buhok. Where's your nipple going? Mabalik sa nila. It's going very cute. Paggawas na ko man, hilak rin sa ma. Huwag hilak-hilak sa. Di anak ka. Hilak. Balihan ka na. Anang katil. Ang tiil na. Anaw ng buko-buko. Tok, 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 tok. Gisuluban ha? She always needs to Katumbrad niya. Kami lahat ma. and you play Dali yan pala dito sa Pinas mga otol lang. Dito, iwan ko lang sa inyo. Yung ganun na yung bata. Binaliktad mga Sa tol. dato sa ospital. and the other thing Awa si ate. Laway kik na. Kapoy mo na yun. Ang bata di paubo na dito. Maralagwa ba ka? Ano kayo sa pero ikaw ina, dili ka mo pa. Gala na si ate. Di siya kita dahi. Hindi siya ikuan. Oo. Ang laki talaga na pisngi mga tol.
cellphone talaga. Nga, putusun din ang mayo nga. Ako may pusod. Kasi pagdawan sila, no? Oh. Bugnaw sa kaya dito. Maganda. Ngari di misal mo na paputos. Dito ko ba? Yung kikita na doon. Kuanan ang kuan dili ang Balot na kanila. balot ba? Pusod ra. Wala ra puston dili. Siguro mga auto, malamig pala doon, no? Malamig. Binabalot talaga. Lamig man doon. Hadi na ang paputos. Oh, yes, please. Thank you. Na may pasara dili sa pusod. Ay lahawa man. Ninggang nga. Agi gutom. Sabi ng kaon, bakas kumain yan mga auto. Parang nagugutom ka na ta. That's Daddy's face. Nakikita na pala yan nila sa vlog natin. Hi guys. Hello. Parang mula lang si ate, oh. Parang wala lang si ate mga Parang tol. hindi lang nanganak ba? Fighter ka na. We've got Isla. This is our daughter, Isla. She was born at 6 a.m. on the 19th of October, Yes, 19th of October, 2026. 2020. In the morning, exactly 6 in the morning. That's right. Yes. Before we had a Gising pa family, tayo yan, tol, no? look at that. Sinabi mo pa. Yung napanganak kayo sa ilang mga auto, gising pa kami ng mga auto. Si Papa yung unang Yeah, I'll never forget it. Oo. nga Never nakabasa ng chat. Napatakbo si Papa sa tuwa mga tol. Meaning behind it. If you look it up on the internet, all it means is island. Magtatrabaho si Papa ng ito, nasabi ko na. Brad chose Sinabi mo pa. Isla very early on. It took about a month to grow on me, but in the end, I said, yeah, that sounds good. I just like the name. Yeah, I like the name. It's Yeah. simple, it's short. And it sounds really well with his Yeah. last name as well. Yeah, so it sounds good. So we like it. It's a Scottish name as well. Yeah, it's a very simple name for And island. you are an Isla. She's an Oh, island. an Isla, are you? She's just yawning at the She's an moment. island. She has been really good, guys. Yeah, very good. She has been really good. The Rose did really well on it. She was a champion. She handled it really well. She was cool, calm, and relaxed. Champion. Cool, calm, and relaxed. You were pretty much 95% of the way through, but when like, you got to the business end, it got intense. She did really, really well. It was very impressive. And a lot of respect for women that give birth because Tolwets, anong masasabi mo si Tolwets? Na tito ka na Tolwets? Sobrang saya. Sayang. Sobrang saya. Siyempre naman. Sinabi mo pa. Sa may di malipay anak. Saya talaga kasi normal yung pagkakuha niya, normal Oh, delivery na. first pag yun na nga bata. Kaya, First ninyo nga pag Ano masasabi mo sa first apo mo pa? Oh, puting lipaya. Start? Let's go. now I know how what it means. Problema kay Juan. It's horrible. But Hindi na to siya mabantayan. Soon as Malayo it's kasi. island now, all the other staff you Gusto mo may kaya magbantay ba? Oo, na panangari. Ako kabantayan na. mas maganda yan, mana, pag nandito yan, mana. Oo. Ako siguro bantayan ng bata. Kay makatulog. Tol, gawan mo tol. Para may babantayan si mama tol. Bawa na natin. Gusto mo ba ba? Ganahan ko sa ate. Ganahan ko sa ate. Gusto niya mga tol. Pag si ate, puro kami bawal. Pero ninyo, di kong bantayan. Ayaw mga tol. Ayay! Nahuli si mama. Bakit ba? Bakit ba? Sabi, gusto ba tayo? Agda na laro. Murag mahog na tag permanente ko pagbantayan na. Sige na tag tigbantay. Ingon ka, ganahan ka umantay bata. Nakati ni mo. Kung bantayan. Amo. Baya si mama. Amo. Mga tol. Yung hade ko. Mga tol, hindi niya babantayan yung anak namin mga tol. Bias. Favorite niya kasi si ate mga tol. Yeah. Yung maoy. Baya, hindi, tol, sabihan, may sasabihin ako tol. Ganyan lang yun si mama, tol. Pero pag lumabas na tol, gaganda din yan tol. Iyak na yan. Alam na yan, mga ganyan. Mahog lang ko ang nagbibisita ng laki. Mga lula, mga tol, ganyan talaga yan. Wow, huwag kayong mga anak. Pero pag nakita na yung apo nila, tawa na yan, tapos ginaganyan yan. Tirahin na yan. Try na to. Wala po. Baka ano pa sabihin ni Mudir. beautiful daughter, so I know. Very lucky. Say hi to them already. yeah, she's like, Hello. she's just sleeping. She likes to Napaka-cute sleep mo every talaga, day. baby Ayla. She's a party girl. So at night time,
Makuyawan to basta niluwat ta. Sleep during the day and party at night. This movie's going up on Friday, so when you guys are watching it, Raz is going to upload it in the next couple of hours. Yes. But it's also Raz's 30th tomorrow, so wish her a big happy birthday 30th in the comments below. So Sa maganda siguro yan tol, pag sabay sila ng birthday na Bibi Ayla ba na? on the back there. Ayos yan, tol. Magkasabay ba? It's just a birthday present I gave her. It is 5 araw lang, tol, no? Oh, 19. Oh, mga araw. Sobrang daming nangyari dun sa 3 hours na hindi naka-vlog si Dan during my labor. Siguro 3 hours na walang na-vlog si Dan. Yeah. But we just want to introduce you guys to our little angel, and she's literally an angel right now. So we got 1 down and we need 2 more. Wow! 1 down, 2 to go. 1 down. I remember when I was pushing, I was like, no, you want twins, huh? You want twins? Mga tol, sa sunod mga tol, twins na yan. I won't want twins. Twins. I'll be happy with just Like regular ra gid ang ihang kuan. Normal ra yang panganak. yeah. Dili parehas anang kuan. Parang wala lang si ate, tol, no? Oh, mga tol. Mga tol, nakakabilib tol, no? Parang wala lang. Tingnan. Yun na yun si ate, mga tol. Parang buntis pa nga siya, no? Parang buntis pa. Para yung buntis lang na nagpa-vlog sila ba na? Back to normal na. She's like, oh, she's very productive. Like, so every minute of the day has to have a Klase si purpose. ate, mga tol. Kasi I'm happy just to sit on the couch. napakalakas mo talaga. But anyway, she's done well. She's perfect. Nahanap siya na ako, no? You're so good. Alak na naman! I went to a camera shot. lang. She's so worthy right now. Ay, I'm sure that jolly-jolly natin mga tol, parang hindi lang Thank naman. you so much guys for watching. Please like, please subscribe. Okay, ate. Ika ate. See you guys. Okay. Ibang klase. Bye, laki. Tingnan natin, cute. Oh, Bye, guys. Miss Philippines someday. Lo. Di natin alam. So, yan lang ang video, mga tol. Sa tingin mo, tol, anong klaseng dito magiging tayo, tol? Parang kakaiba yun, ah. Anong klaseng tito tayo? Paano ba yun sabihin, tol? Anong klaseng tito? Mabuting tito. Mabait. Anong klaseng tito tayo? Ah, yan. Yan! Sa tingin ko, mga tol, dahil babae, baka overprotective kami dyan. Pag lalaki yan, baka Papaksingin daw. Suntukin kayo dyan. tuturaan namin dyan ang mga boxing. Pero babae, mga tol, kaya kami magiging bodyguard ng anghel na yun. Alak na naman! Alak ka naman! Ang saya siguro yan mga tol pag naglalakad na yan si Bibi Ayla ba? Parang lang malalaro mo na ba? Ang kulit siguro ng mga tol, no? Sinabi mo pa. Kaya, yun lang mga tol. Yun na, mga tol. Salamat sa panonood. Please like, Share. comment, share, subscribe. At hanggang sa muling pagkikita. Alak na naman!